Hello, magbuntag mga kabars. Mamahaw. Kain tayo. Itong ulam namin, no. Direto, taga-uyap. Da. Wala may mubiyahe karon mga kabars. Masuki. Kay nami trabuhon sa likod. Grateful namin na tulog ng ito. Gagawin naman yung trabaho ngayon. Sa loob namin, no. Basa. Nagkuhan. Tunok. Doon sa likod, among trabuon. Mga kabayers. Kain tayo. Ito ang project namin. Okay. Thank you. Punduan tubig, mga kabayers. Masuki. Yung drink ko. Tulok. Perminti. Salamat. Sabi. Mga kabayers, Ang tubig. Gikan na yun. Gikan. Buta lagi ka rin. Ang tubig. Angkon. Daghan kayo sa nagagit tubig sa mong likod sa mong balay. Agas pang nikulan, hindi rin magpundo, dili ka dagan ito kinabara. Hindi mo sulok dito sa sulod na mo. Ang gikalutan, wala may makabiyahe karon. Kay gabi grabe kabasa sa akong kwan. Dianan. Magsunop siya, nikulan. Gapon, nagulan-ulan man. Ya, ini konkret ko nga tulo sa. Ano yung kalutan na mo karon? So dito siguro pika so tutup pa. Ano? Wala na ako ng yuta mga kabayers. Okay, para ang tubig. Paingon dito sa tumoy. Wala pa mo makakuan dito? Makakuan? Mga buyers, salamat sa inyong pagkuan. Diri na takutob kay maadto ko sa sulod. Di na maklaro. Hindi makita. Hello mga buyers. Human. Kalau sa undangan kay tapi kalisod. Lisod kayo kabayers. Grabe. Praktik sura. Grabe na puka. Grabe na puka mga kabayers. Mga kabayers. Okay mga kabayers. Tingnan mo. Grabe, lapok. Okay.